sumigaw. Huwag lang kayo maingay. Tira. Papa, gagawin mo itong lagyan ng kwan? Sapatos? Hindi. Mabilita. Lagay ko na lang yung dyan. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Magandang tanghali po. Pahinain mo yan. Hello, Cynthia. Magandang tanghali sa iyo. Good afternoon. Kumusta naman ang tanghali mo? Kumain ka na? Hello, Marawi Channel. Good afternoon. Maraming salamat sa pagpunta nyo. Salamat, marami. Oo, dumating yung ano niya. Shoutout din siya. Megalat shoutout sa iyo. Dalawa, Cynthia at saka ni Marawi Channel. Dumating yung amo ni Tata. Yung dalawa, yung lalaki at saka babae. Tinignan yung bata. Ewan ko. Tapos, pinatay na niya. Pinatay niya na yung live. Anong nangyari ngayon? Pinuntahan niya ata si Aliyah. Hindi yan, yung isang babae ang pinuntahan niya. Marawi, kumusta ka na Marawi? Thank you very much sa pagpunta niyo ha. Tinapos ko yon. Tinignan ko nga kung ano nangyari dun eh. Papa! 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 Oo nga eh. Kumain na kayo. Hindi na ako nakapunta kay Don Eduardo. Oo nga eh. Kaya sabi ko siya, huwag ka na mag-message. Diba? Sabi ko kagabi. Sabihin niya si Tata pag ganun. Ay, asawa ka ni Marawi. Ako, ikaw muna sumilip. O sige. Salamat. Salamat. Ba't nasa si Ivan? Si Ivan may pinuntahan? Salamat sa iyo. Salamat sa iyo, Mrs. ni ano. Nandiyan ba kayo sa Paranaque ngayon? Mrs. ano? Salamat sa pagpunta nyo. Kumalaman parang may problema si ano doon eh. Ewan ko, hindi ko alam yung ano. Hindi ako nakikialam kasi doon kay Tata. Baka magalit yun. Sige lang. Tama na yan. May pasok po, wala po. Nasa taging. Nasa taging nga pala. Oo nga eh. Pero nagpunta ka kay Don Eduardo, Cynthia. Si Alona ka. Thank you Alona, thank you. Thank you sa silip sa aking live stream. Nakita mo yung thumbnail ko? Cynthia? Pumunta ka. Okay ba yung thumbnail ko? Okay. Ginawa ko lang yung kanina. Nag-download pa ako ng app para makapaggawa ng ganun. Okay ba? Kasi wala akong mapiling background eh. Yun na lang ang pinili ko, medyo maliwanag siya. Yung likod na ganun. Tapos saka ako na lang ginawa ng ano.
Oo, salamat, salamat. Hindi naman nalilimutan ni Ivan. Pag kami mga dumating na bisita pa, patitikitan ko yung ano niya, yung link niya. Siguro naman alam mo magbaba ng link niya, no? O kung hindi, di ano, mag-go to channel na lang sila. Salamat, Cynthia. Salamat. Thank you very much, ha. Thank you. Tinuruan ka pala niya magbaba ng link. Oh, mas maganda yung pag kami dumating na ano, na bisita pa, ibaba mo nila yung link mo. Pag sinabi ko ibaba mo, para madikitan ni nung mga darating. Salamat na marami sa pagpunta nyo. Mega mega love shout out sa 3 million in the house. Thank you very much po sa patamsak nyo dyan. At sa pag-subscribe nyo po sa aking channel. Salamat po. Thank you very much po. Wala pa si Tata, mamaya pa yun. Mamayang gabi pa yun. Maraming ginagawa siya ngayon eh. Saka si Lynn. Sa bagay, mamaya meron, baka may pumunta dyan. Salamat po sa 3 million in the house. Thank you very much po. Dito ako sa labas nag-live. Mga ano dun eh. Mainit sa loob. Kaya dito na ako nag-live. Ano yung Cynthia yung ano, yung award sa'yo sa Facebook. Best ano ba yon? Best commentator o hindi ko maano yun ah. Si Gracia nag-ano na, nag-award. Nakita ko yung award mo eh. Ano ba yun? Best commentator? Best comment. Top sharer. Galing ah. Si Gracia talagang Maunin na ba si Gracia? Sa page niya. Muni na ba yon si Gracia? Hindi pa. Kala ko muni na siya. Nakita ko 1,000 mahigit na siya eh. What's hour na lang kulang sa kanya. Siguro makukunti pa yung watch hour niya. Parang si ano eh, sabi ko kay Marawi, mag-live siya para madagdagan yung ano niya, watch hour niya. Hindi raw niya magawa dahil iisa pa raw yung cellphone niya. Ako nga, iisa pa ang cellphone ko, ito lang. Kaya medyo nagtsatsaga muna. Wala pong pambili. Si ano naman, si Gracia naman, kung what's our problema niya, lagi lang siya magpunta kay Tata. Bagay napunta rin naman yung kay Don eh, no? Kay Don Eduardo Jr. Salamat Cynthia. Kasi sila kuya. Saan mo? Kasi sila kuya doon po nagpalaki ng subscribe. Ganun ba? Laging dinidikitan siguro doon. Nung last time na makita ko 800 plus lang yun eh. Ngayon 1,000 plus na. Good afternoon, Akira. Thank you very much for coming. Maraming salamat sa iyo
Nagtamsak ako dun sa ano mo. Papa, Sa live mo kagabi. Kagabi ba yon? papa. Nagtamsak ako dun. Dinalaw kita. Dinalaw kita doon kagabi, Akira. Tamsak lang at may bantay sa bahay. Kumusta po? Ayos lang. Ito, nag-live para may update lang sa ano. Hello, MLS Megalaw, shoutout Marawi. Asawa ni Marawi, asawa ni Marawi, si Alona. Alona nga ba 'yon? Asawa ni Marawi yan. Kasi si Marawi Akira nagtrabaho siya. Sabi niya pag nag-live daw ako, pasilip daw. Suporta yung mga yan eh. Hello, baba mo yung bahay ni Marawi para madikitan ni Akira. Si Akira nasa Japan. Si Akira. Dikit ka na ba ni Marawi? Maraming salamat sa pagpunta, Akira. Thank you very much. Kulang pa rin yung ano mo, yung watch hour mo, Akira. Dikit na pala silang dalawa ni Akira, Marawi. Dikit na pala silang dalawa. Laging napunta rin siguro sa live ni Akira. Oo, pwedeng isa lang. Pwedeng isa lang. Ito nga lang, yung ginagamit ko, ito lang, isa lang. Akira, may live ka ba? Mamayang gabi, uli? Akira? Thank you sa patamsak mo, Akira. $2 million in the house. Maraming salamat po. Thank you, Cynthia. Thank you sa pag-stay. Saka kay Alona. Yes. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you sa 2 million in the house. Kumusta naman yung negosyo mo, Cynthia? Ayos naman. Buti Alona, may trabaho pala si Ivan. Nakakapag extra work pala siya. Tuloy naman yung negosyo mo, tuloy. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat. Ano yung tinitinda mo, Cynthia? Ano yung tinitinda mo, Cynthia? Yung mga tinitinda mo? O yun lang load?
Jane Ho, thank you very much sa pagpunta mo, Jane Ho. At thank you rin sa patamsak mo. Maraming salamat sa iyo. May jacket ka na, Jane Ho. Thank you very much sa pagpunta. Thank you. Maraming salamat, Jane Ho. Mega mega love shout sa iyo. May jacket ka na, Jane Ho. Paano po ba magbigay ng jacket? Pag isa lang po si ginagamit ka mo. Pipindutin mo na yung pangalan. Jane Ho, thank you Jane Ho, thank you very much. Pipindutin mo yung pangalan nung dumating, tapos mega mega let shout out kapatid Gina, salamat sa patangsak mo. Thank you sa paharang mo dyan. Salamat kapatid Gina. Pipindutin mo yung pangalan, tapos add moderator. Ilalabas doon, add moderator. Yun. Okay na yun. Mabibigyan mo na siya ng jacket. Salamat sa paharang mo dyan, kapatid Gina. Salamat. Maraming salamat sa iyo. Jane Ho, kumusta ka na, Jane Ho? Wala bang live mamaya si Mami? I-live ba mamaya si Mami? Thank you very much Jane Ho. Maraming salamat kapatid Gina. Hello Dragon Gaming, pasensya ka na nung minsan na tatandaan ko yan na nagtapos na yung live ko. Dumating ka, hindi na kita na. Baba kayo ng bahay para magdikita na lang kayo dyan. Pasensya na kayo, isang cellphone ang gamit ko medyo mahirap pa tayo sa sa ngayon. Dragon Gaming, how are you? Oo, mga laptop. Yun pala naman, di nagpo-post ka rin nun. Okay, sige, Akira. Salamat sa pagpunta, Akira. Thank you very much, Akira. Salamat sa pagpunta mo. Thank you very much. Ay, nagbaba po ng link si Dragon Gaming. Paki-thumbs ka naman po. Paki-thumbs ka naman po yung new video ni Dragon Gaming. Magaganda po yung niya, mga videos niya. Nakita ko rin. Saka ko na yung mga videos niya. Gaganda. Magaling mag-edit si Dragon Gaming. Nag-a-assist ka rin. Thank you. Nice. Sipag mo talaga. Paki-thumbs ka naman po yung yung binabang link ni Dragon Gaming. Thank you very much po. Thank you very much for coming. Paki-thumbs ka naman po. Dragon Gaming. Sabi ni Cynthia San Andres, salamat sa pag-thumbs mo. Kaso lang po, tumal talaga, tiyagaan lang. Oo, talagang mahirap sa ngayon. Kagagaling ko nga lang kanina sa Comelec Inayos ko yung registration ko. Thank you very much sa 3 million in the house. Salamat po sa pagpunta niyo po sa live ko. Thank you very much po. Pakitthumbs ka naman. Alona yung Alona, pakitthumbs mo yung binabang link ni Dragon Gaming andito sa taas Pindot mo lang yan tapos thumbs mo. Thank you very much. Alona, thank you. Thank you Marawi.
Thank you, kapatid Gina, sa paharang mo dyan. Salamat, salamat na marami. Salamat sa paharang mo dyan, kapatid Gina. At maraming salamat din sa pagpunta mo lagi sa live ko. Salamat ng marami. Pakitams ka naman yung binabang link, new video ni Dragon Gaming. Salamat po sa inyo. Thank you very much po. Ija, thank you sa pag-stay. Salamat. $3 million in the house. Thank you very much po sa pagpunta po nyo. Mautas ako ng katatawa sa iyo. Pipindutin mo lang yung pangalan, yung name ng bisita mo. Pagkapindot mo ganon, may lalabas doon na add moderator. Marami yan eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 ata yun. Ang ilalagay mo lang para malagyan ng jacket, ang pipindutin mo, yung add moderator. Yun lang. Magkakaroon na siya, imbis na white, magiging blue na siya. Magiging blue na. Maraming salamat po sa 3 million in the house. Thank you very much po sa pagpunta po. Ay, mega shout po, Don Ered. Thank you very much po sa pagpunta, Don Ered. Thank you very much. Good afternoon, Tay. 18 thumbs up po. Salamat sa patamsak mo dyan, Don Ered. Thank you very much po. Kapatid Gina, thank you sa pakulay mo. Maraming salamat sa pakulay mo. Thank you, kapatid Gina. Salamat. Marami. Mega loud shout out, Precious Journal. Thank you very much sa patamsak mo dyan. Duwa baso pa eh. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Precious, thank you very much for coming. Kapatid Gina, maraming salamat ha. Thank you very much. Thank you very much talaga. PMX Vlog, mega loud shoutout sa'yo. Dilagyan na kita ng jacket. PMX, thank you very much for coming. Oh, salamat din, salamat. Mamatay nga ako ng katatawa dun eh. Sa LS mo kagabi. Kaya katuwa yun, sa alumahan na yun. Nagpasaya doon si The Jaguar. The Jaguar, nalito doon sa, ang nailagay niya, alumihan. Alumihan na nailagay niya. Sabi mo, i-correct lang yung word. Naunahan lang ako ni Nagsala yung pindot ko lang. Pag pindot ko, nag-double A. Kaya iro-wrong spelling mo yun, alam ko eh. China Heart. Thank you very much sa pagpunta. China Heart. Mega loud shout sa'yo, China Heart. China Heart 08. May jacket ka na, China Heart. Thank you very much for coming. Thank you rin sa patamsak mo. Salamat. Huwag niyo naman kakalimutan mag-subscribe kay host. Salamat na marami sa inyo. Thank you very much. Dan, thumbs up. Thank you very much. Marawi channel, thank you. Okay lang yan, China.
Ikang paminta anak. Paminta. Kahoy. Ha? May kahoy. Ramanam. Ay, nagbaba po si China Heart ng link niya. Paki-thumbs ka naman po do sa hindi pa po dikit sa kanya. Paki-subscribe na rin po yung channel niya. Para manani. Sensya na China. Ha? Mega mega loud shout out sa iyo, Lynn. Thank you for coming. Salamat. Lynn Tamayosa. Paki-thumbs ka naman po yung binabang link ni China Heart 08. Thank you very much po sa inyo. Oo nga, si J Auditor ang nakarami doon. At saka si ano, sino pa ba yung isa? Oo, si J Auditor lang. Si Mami Jen, naka isa rin. Okay lang yan, China. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Cynthia Heart. Ni China Heart. Para manani. Good luck, kid. Ikang pa ko Dano? Anya kabel ko? Anya ba kabel ko baba? Apa niya kabel ko? Okay, sige kapatid Gina, punta ulit ako bukas. Salamat, marami sa'yo. Anya kabel ko baba? Sukar. Pa-thumbs po sa aking premiere po mamaya. Salamat po sa mga thumbs up. Thank you po. Nagbaba po na link si Linta Mayosa. Okay, sige. Thank you. Thumbs up ka naman po yung binabang link ni Linta Mayosa. Salamat po na marami sa inyo. Tsaka yung kay binabang link ni Marawi. Marawi channel, dance sa'yo. Sabi ni China Heart. Pakibalik ka naman Marawi si China Heart. Tay, wala pa po. Wala pa eh. Hindi ko pa nagagawa. Mamaya ayusin ko pa yung pa-member nung yung membership. Ayusin ko mamaya. MLSO, Sir Marawi, sabi ni Lynn Tamayosa. Ayusin ko pa yung membership. Nabili ako kanina eh. Mega lot shout sa'yo, Kiko S. Thank you for coming, Kiko S. May jacket ka na, Kiko S. Salamat sa pagpunta. Salamat. Kalahati niyan. Thank you very much, Kiko S. Sige pa. Dan Tamsak Sir Marawi. Salamat sa patamsak mo dyan kay Marawi. Sige pa. Thank you, Chen Heart, sabi ni Marawi. Kiko S, nandiyan ka pa, Kiko S. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Thank you po, Sir Marawi. Para na kayo dyan, maglablabang kayo dyan, ha. Salamat sa tamsak at dikit mo dyan, Kiko S. Bakal link para madikitin ka ni China Heart, ni Marawi, ni Linta Mayosa. Salamat sa pagpunta mo, Kiko S. Salamat. Dan tamsak dikit, China Heart, by Linta Mayosa. Ay, nagbaba po ng link si Kiko S. Pakitamsa ka naman po doon sa hindi pa dikit sa kanya. Dikit na lang para mabalikan din po kayo ni Kiko S. Salamat po.
Pupunta si Breda dyan? Sige, sige. Sige lang, Lin. Nakatambay naman yung ano mo yung channel mo. Okay, salamat, Lin, ha. Pagka nandiyan si Lin, nandiyan si Breda, di hanggang mamaya pa naman ako, kaano ko pa lang eh. Kala-live ko pa lang. Thank you very much, Lin. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni, ni Kiko S. Salamat po sa inyo. Salamat po. Paring Kicks. Dating dikit, sabi ni China Heart. Kicks. Dating dikit mo raw si China Heart. Salamat sa patamsak mo dyan. Oy, thank you very much sa pakulay mo dyan, Lin. Salamat na marami. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Lin. China, OTW po sa inyo. Sabi ni Kiko S. Dragon Gaming. Nagbaba po siya ng link. New po niya. Magaganda po yung video niyan eh. Salamat, Alin. Salamat. Maraming salamat. Na ganun ba kayo? Nag-uusap na ba kayo ni Tata? Thank you very much sa'yo. Kasi nagpapaturo ng ng pagpapalipad si Tata doon sa GCash. Dragon Gaming, mega shoutout, sabi ni China Heart. Nagbaba po ng link si Dragon Gaming. Pakitamsa ka naman po ninyo. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much po. Busy ka nga eh. Sabi nga niya kagabi, nag-live siya kagabi. Nandun lang kami, tatatlo kami, may dumating na iba. Hindi pa kayo nagkakausap. Dumating yung amo niya kagabi, kaya medyo naka-live siya, naputol. Dalawang amo niya dumating kagabi. Paki-thumbs ka naman po yung binabang link ni ni Dragon Gaming, new video niya. New video ni Dragon Gaming. Paki-thumbs ka naman po sa inyo. China Heart, thumbs up at dikit sa'yo. Sabi ni Kiko S. Salamat ng marami sa'yo, Kiko S. China Heart, thumbs up at dikit sa'yo. Nagbaba po ni si Kiko S ng link. Pakidikitan naman po, paki-thumbsakan. Doon po sa hindi dikit sa kanya, pakidikitan naman po. Salamat po. Saan kay Sublin? Kay Sublin. Kay Sublin. Bulan. Ako. Naman na lang di maginda. Di ka lang makururi. Magkaan may data? China Heart. Zero 8. Dragon Gaming. Dan Tamsak, Dragon Gaming, sabi ni Lynn Tamayosa. Thank you very much sa pagpunta nyo sa live stream ko. Salamat na marami sa inyo. Marami pang work ngayon si Tata. Nandun sa kanyang bagong bahay. Ewan ko bumalik na doon.
Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Kiko S. Kiko S. Kiko S, yan ba yung ano mo? Yan ba yung main mo? O itong link mo na yung binaba. Okay, sige, sige. Okay, sige, Alona. Sige, salamat. Wala pala sunod. Tingnan na baka mo na. Tingnan mo na binablaba. Ah, hindi yan. Di ba yan? Okay, sige. Salamat. Salamat, Kiko S. Sinusulit ko yung mga pumupunta para mabalikan ko eh. Kiko S, huwag mo makalimutan magtamsak kay host ha. Pag ano thank you very much. Nawap, thank you very much for coming. Mega let's out sa'yo. Nawap. Hello, Nawap. Are you a foreigner? Okay, salamat sa iyo, Kiko S. Thank you very much. Nawap, are you a foreigner? Nawap. Pilipino ka ba o foreigner? Tapos na po dikit ko, thumbs up kanina. Okay, thank you very much, Kiko S. 3 million in the house. Thank you very much po for coming. Huwag niyo na po kalimutan mag-thumbs up kay host at mag-subscribe. Pilipino. Okay. Kasi kakaiba yung name mo eh. Naka-wifi ako. Alona, naka-wifi. Yan, nagbaba po si Kiko S at si Nawap ng link. Pakitamsakan po. Magpalitan na lang po kayo. Nawap. Nawap. Nawap, yan ba yung main mo? Diyan na, wala ako. Nawap OTW. Naka-wifi ako. Alona, naka-wifi. Nawap OTW po, sabi ni Kiko S. HP. Thank you very much for coming, Nawap. Ay, nagbaba po ng link si Nawap. Pakitamsak ka naman po sa inyo. Pakitamsak na po. Para mabalikan nyo. Baba ka rin ng nasa taas na kasi yung masyado nung malalim yung mo. Marawi, pakibaba na ng link mo para magdikita na kanya. Magdikita kayo, pasensya na kayo. Isa lang cellphone ang gamit ko eh. Maraming salamat sa inyo. Thank you very much po.
mega loud shout out sa 2 million in the house. Thank you very much po. Pakitama sa ka naman po yung binabang link ni ano ni Nowap. Kwan kuya, Jay, luko na. Yan po siguro yung main niya. Oh. Nowap full pack sa'yo sa graduation day. Okay. Sabi ni Kiko S. Nowap, pakibalikan mo naman si ano si Kiko S. Nowap. Maraming salamat sa cooperation nyo. Maraming salamat po. 2 million in the house. Thank you very much po for coming. Nawa, pakibalikan mo naman si Kiko S ha. Pakibalikan mo. Binaba niya yung link niya. Oh, binaba niya. Maraming salamat. Nawa. Nawap, sino nag-graduate? Anak mo? Graduate yung anak mo? Thank you very much for coming, Kiko S. Kiko S yung ang main mo, Kiko S din ang pangalan, Kiko S din. Anong name nung ano, main account mo para madikitan ko sa mamaya pagkatapos ng LS ko. Paring Kicks. Paring Kicks. Paring o paring? Paring Kicks. Okay, thank you. Thank you, Paring Kicks. Thank you, Kiko. Nawap, sino nag-graduate? Nawap. Nawap, nandiyan ka pa, Nawap? Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Nandiyan ka pa, Nawap? Nawap. Alam, kung nagkakatugon. Wala ba? Tapos kung lumalam, kung lumalam ko na, ay makurat ka na. At malalang dito ka kadyo. Malalang ka kadyo. Thank you po dyan sa 2 million in the house na nag-i-stay sa bahay ko. Salamat po. Maraming salamat po sa pagpunta nyo. Thank you very much po. Shooter lagi shoot. Oh, yan.
Kiko S, taga saan ka? Parang Kicks, saan ka? Taga saan ka? Parang Kicks. Shooter. Sa gigay sa anak teacher. Wala mo lagi sa eskwela. Ano nga sa gagay sa? Wala na si Noop eh. Ado ang hard teacher. Next, ang amin yan. Maraming salamat po sa 2 million in the house. Thank you very much po sa pag-stay sa live stream ko. Salamat po. Ah, Laguna. Saan sa Laguna? Ay, south. Kiko S. Sinababa ng south. Tinahirap. North. Damat-daba na. Uri man ang naba na, hindi kailangan ito. Ah, San Pedro. Oh, okay. Thank you very much for coming. San Pedro. Nakakarating na sa San Pedro. Taga Batangas na nga ako, hindi po nakakarating dyan. Pero andito ako sa La Union. Dito sa San Fernando City, La Union. Dito na ako tumira sa La Union. Tagal na ako dito. Dito na ako inabutan ng pagputi ng buhok. Thank you very much po sa 1 million in the house. Nag-i-stay po dyan. Maraming salamat po. Ubing-ubing. Next. Mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat po sa inyo sa pag-stay po ninyo sa aking live stream. Stopin nga daw ni. Susunod na araw magbe-birthday ang host. Punta po kayo ulit sa aking live stream. Susunod na araw birthday ni host. Text talaga kasi. Wala artida. Kuya, kila mo. Meron po tayong pajikas. Magpapahula po tayo ng mga yung pahulaan lang, yung parang Muning-ning ka. yung lugar, bagay, pagkain, yan, mga ganon. Papahula po tayo. Meron po tayong pajikas. Muning-ning. Meron ka namang muning-ning. Ba't din naman? Punta lang po kayo sa live ko sa Dapat napido na next day. And by the next day. Salamat po ng marami sa stay po niyo dyan. Mega love shout out po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Mga lakamandanom ko anak. Danom. Yan, bagang kinahan Ate Jinjin. Ate Jinjin! Jinjin! Maraming salamat po sa pag-stay po niyo dyan. 2 million in the house. Maraming salamat. Hello, Precious. Kita ko nag-message ka doon sa messenger ko eh. Hindi ko lang mabuksan kasi isang cellphone gamit ko. Niya. Nagpudo ko. Uri man lang yun siya. Thank you very much for coming, Precious. Salamat ng marami sa iyo. Thank you very much. Uri man lang. Nagawa mo na agad yung thumbnail. Thank you very much for staying, Precious. 3 million in the house. Maraming salamat po. Uri pangit ka. May pangit ka. Kondo dyan matuloy. Pangit ka dyan. May ginawa din ako thumbnail. Ewan ko lang kung Bagada nga rin. okay ba yun sa'yo. Nakita mo? Precious? Dabiji kapsat mo. Ay, dabiji pin. Ay, dabiji pin. Ay, dabiji. Alam ko. Gagamitin ko sa Yayo Vlog. Yayo Vlog, may galat out sa iyo. Salamat sa pagpunta sa LS ko. Salamat na marami. Saraks. Ano daw yung saraks?
po yan. Ito sa isa. May jacket ka na, Yayo Vlog. Salamat sa pagpunta. Thank you very much sa'yo. At take ko rin sa patamsak mo dyan. Huwag mo kalilimutang magdikit naman kay host kung hindi pa tayo dikit. Pinapayan mo dyan. Yayo Vlog. Meron ka na jacket, Yayo Vlog. Apay, totoo kuya. Diin bati ni Ate Jenny. Ayan ko balayo. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Kiko S. Salamat po na marami. Ala, Edgy kasi Precious, andyan ka pa, Precious. Walang ano man sa'yo, Yayo Vlog. Walang ano man. Thank you very much sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Dito nag-live si host. Dahil mainit kasi doon sa loob ng bahay eh. Dito na lang ako nag-live sa labas. Para medyo maliwalas ng konti. Hirap kasi pagka init eh. Gasos naman sa electric pan. Kaya medyo Baba ka ng bahay mo. Yayo Vlog. Pakitamsakan mo yung ibinibang link ni Kiko S. Yayo Vlog. Ay, Kuis Burudong. Thank you very much for coming. Maraming salamat. Okay, thank you very much. Maraming salamat. Kuis Burudong. Thank you sa patambay mo dyan. Kuis Burudong. Maraming salamat. Tamsakdan po. May binibang link. Okay, Kuis. Thank you. Thank you. Thank you very much, Kuis, for coming. Salamat na marami. Thank you. Bagay, gabi na dyan sa US. Yayo Vlog, dikita mo si magdikita kayo dyan si Kiko S. Kung hindi pa kayo dikit. O natamsa ka na ata yan, Kiko S. Balikan mo na lang si Balikan mo na lang si Yayo Vlog. Baba ka na link mo, Yayo Vlog, para madikitan ka ni Kiko S. Thank you very much po sa 5 million in the house. Salamat po na marami sa inyo lahat. Thank you, Kuis Burdong. Thank you. Pag-stay mo dyan. Thank you very much, Kuis. Mega shout out sa 5 million in the house. Baka ng link mo, Yayo Vlog, para madikitan ka ni Kiko S. Thank you very much po sa 5 million in the house. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Kiko S. Maraming salamat po. Maraming salamat. Yayo Vlog, magbaba ka na link mo para matamsa ka ni Kiko S. Yayo Vlog. Baba ka link mo. Puntahan na lang kita mamaya, Kiko S. Okay, maraming salamat sa iyo, Yayo Vlog. Sabagay, pagka dinikita mo agad, baka malagas lang. Mas maganda. Pero mas maganda yung pagka magdidikit ka sa isang
sa isang account, panoodin mo ng up to 3 minutes ang video niya. Up to 3 minutes. Okay, manood ka ng mga short video niya, 2 o 3, ganun lang. Tapos saka mo dikitan. Hindi basta-basta malalagas yun. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po sa inyong pag-stay dyan. Salamat po. Thank you very much sa pag-stay mo dyan, Yayo Vlog. Ano ba yan ba yung, ano bang name mo? How are you, my friend? Beth B. Thank you very much. Your thumbs up. Beth B, how are you? I go to your channel last night. So I've seen your videos. You're American pala, American. So you're American or a Filipino? Filipino American. Pakidikita naman po, pakitamsa ka naman po yung ano, yung binabanglik ni Beth B. Napakalaki po ng bahay niyan si Beth B. He has a big house. Kiko S. Dan. Sabi ni Beth B. Pakitamsakan mo rin, Yayo Vlog, o si Beth B. Para magkaroon ka ng bagong friend yan. Taga-Amerika yan. I don't know if American or Australian. Beth B, are you an American? Kiko S. Dan. I've seen your house, Beth B. You have a nice house. And your content, hindi ka pala, akala ko Amerikana ka. Natawanan pa tuloy ako, nag-i-English ako dito kahit papilipit, yung pala Tagalog ka pala. G2 Elin, mega loud shout sa'yo, thank you for coming. Si Beth B talaga, akala ko Amerikana ka, nag-English pa ako dito. Alam mo, dalawang tabo nga yung dala kong ano dito, dalawang tabo na English. Mauubos pa ata. G2 Elin, may moderator ka na. Ay, nagbaba po si G2 Elin ng link, pakitamsa ka naman po. Okay, sige. Thank you very much for coming, Yayo Vlog. Salamat. Salamat. Balikan ko mamaya yung channel mo. Babalikan ko mamaya yan. Salamat sa iyo. Salamat. Nagbaba po ng link si G2 Elin. Pakikitamsa ka naman po. Bago ka malis, Yayo Vlog, pakitamsa ka mo naman yung si G2 Elin para magkaroon ka rin ng bagong friend. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat, Yayo Vlog. Maraming salamat. J2 Elin, Dan na raw sa'yo, J2 Elin, si Beth B. Si Beth B.
Balikan mo naman si Bet B, Jetu Elin. Ah, Jetu Elin, dating dikit na pala kayo ni Bet B. Thank you very much for coming. Panoodin ko na lang bahay mo. GY2 Elin. Yan ba yung main mo, GY2 Elin? Ano yung name ng Anong name ng main mo, G2 Elin? Yan din ba yung name ng ano mo? Main mo? Para matikitan ka ito mamaya pag pag tapos ng LS ko. Kasi nililista ko lang kasi isang cellphone lang gamit ko eh. Mega let's out sa'yo, Don Eduardo Jr. Maraming salamat po sa pagpunta nyo. J2 Elin, ito ba yung main mo? J2 Elin. Thank you very much, Don Ered. Salamat na marami sa'yo. Talagang hindi mo nakakalimutan ng best friend na to eh. Salamat na marami. May ginawa ata si Cynthia, may pinuntahan lang. Nag-love chat po sa 4 million in the house. Maraming salamat sa pagpunta po sa LS ko. Salamat po sa inyo. J2 Elin, yan ba yung main mo? Baba ka link. Ayaw pala, may link. Binabang link si J2 Elin. Pakidikita naman po. Paki-subscribe. At paki-thumbs ka na rin po. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much po. G2 Elin. GY2 Elin. Make it out, shout out sa 4 million in the house. Thank you very much po. Doned, pasensya ka na, hindi na ako nakapunta sa LS mo kagabi. Kagabi ba yon? Oo, kagabi. BetB, pa-share ng mangga. may mangga doon sa video niya. Hindi ko kasi nakikita, yung gamit ko eh. Don Eduardo Jr. Mega love shout din po sa inyo, sabi ni G2 Elin. Don Ered, nandiyan ka pa, Don Ered. Don Eduardo Jr. MLSO din po sa inyo. Mega love shout po, mega love shout out sa 5 million in the house. Thank you very much po. Betbin, andyan ka pa? $3 million in the house. Thank you very much po sa pagpunta niyo.
Thank you very much, G2 Elin, sa pasalamat, Doc, sa iyo dyan, ha. Salamat, Doc. $3 million in the house. May galap shout po sa inyo. Lilis sa kayo mga pangalan para mabalikan ko mamaya. Si G2 Elin, Kiko S. Ay, nagbaba po si G2 Elin ng ng link niya. Paki-thumbs ka naman po. Maraming salamat. Salamat po sa inyo. Don Eret, paki-thumbs ka naman po si G2 Elin. Thank you very much. Ay, Linta Mayasa. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Salamat. Malaking tulong yan kay host. Yung harang na yan. Badly needed sa economy. Lin. Tamsak dikit, Kiko S. Sabi ni Linta Moyosa. Kaya nagbabari ng link si Jintu Elin. Si Jintu Elin. Pakitamsak ka na rin. G2 Elin. Thank you, G2 Elin, sa pagpatambay mo dyan. Maraming salamat sa iyo, ha. Tamsakan mo rin si Linta Mayosa. Mga friend ko yan, si Linta Mayosa. Mamaya, nandiyan na siguro si Breda Bersosa. Pupunta yun dito mamaya. Sama mo na Lin si Breda. Kiko S, nandiyan ka pa, Kiko S? Parang Kiko, nandiyan ka pa? Thank you sa pabiji-bibi dyan. Precious, thank you. Nandiyan si Lin, no? Si Lin Tamayosa. Thank you, Precious, ha? Thank you very much. Precious, nakita mo ba yung ginawa kong G2 Elin, dan na raw sa'yo si Lin Tamayosa. Pakibalikan mo na lang siya. Mag-go to channel ka na lang. Precious, nakita mo yung ginawa kong thumbnail. Mega shout out, Precious, sabi ni Linta Mayosa. Mega shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat po sa inyo sa pagpunta nyo. Hello, Sisi Linta Mayosa. Mega shout out sa iyo, sabi ni Precious Journal. Thank you very much po sa pagpunta nyo. Salamat ng marami. Hello din sa iyo, Precious Journal. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni G2 Elin. Nasa taas po lang. Ito lang po. Pasensya na po. Isang cellphone ang gamit ko. Hindi po ako makapag copy paste ng makapagbaba ng link. Pasensya na po kayo. G2 Elin, nandiyan ka pa? Pakibalikan mo na lang si Linta Mayosa. Saka dikitan mo na rin si Precious Journal. Mag-go to channel ka na lang. Ayun binabang link si Precious Journal G2 Elin. Pakitamsa ka mo na rin. At kung hindi pa kayo dikit,
paki-subscribe mo na rin para maging friend din kayo ni Precious Journal. Lynn Tamayoso, OTW, sabi ni G2 Elin. Magtitikit lang ako kitay. Thank you, Precious. Salamat. Thank you po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Lynn Tamayo sa OTW, sabi ni G2 Elin. Dikit na ba? Ganun. Precious Journal, full pack done. Sa'yo, thanks. Sabi ni G2 Elin. Nagbaba po ng link si G2 Elin. Pakitamsa ka naman po sa inyo. Maraming salamat. Thank you very much po sa 2 million in the house. Linda Mayo sa full pack done sa'yo. Salamat. Sabi ni G2 Elin. Salamat sa cooperation nyo. Salamat na marami. Maglablaban na lang kayo dyan, Miguel Love po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Lin, wala pa si Wala pa si Breda. Maraming salamat po sa 2 million in the house na nag-stay po dyan. Maraming salamat. Thank you very much po sa pag-stay sa 2 million in the house. Maraming salamat sa paharang mo dyan, Lynn Tamayosa. Salamat. Sana yung mga baril ko ba? Pagbaril ako namin. Pag naglag. Walang price. Wala na ako eh. Hindi ako mamakdagamatan. Di ba po? Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay sa live ko. Maraming salamat po. Lynn, maraming salamat sa paharang mo dyan No wap done to you. Babalikan ka na si No wap. May pinuntahan daw eh.
Wala pa si Breda, Lin. Cavite. Ibig sabihin pupunta dyan, manggagaling dito sa sa Pangasinan. Pupunta ng Cavite, si Breda. Alin? Pupunta nandyan sila sa Dasma. Siguro namasyal. Layo Nasa Dasmariñas sila. Galing pa ng Pangasinan. Siguro mamasyal lang. O may pinuntahan talaga dyan. Thank you very much sa tambay mo dyan. Gito Lin. Gito Elin. Salamat sa pagtambay mo dyan. Ay, ibig sabihin na masyal lang sila sa Dasma, di diretso sa bahay mo. Thank you very much sa Gito Elin. Doon sila nag-stay sa Dasma. Siguro may kakilala sila o kamag-anak doon. Kahapon po sila kasi kag-graduate yung anak. Yun ba? Sa July 9 pa. Tagal ng preparation nila. Ilang araw pa. July 4 pa lang sa bagay. Mas maganda yung advance. Pero pupunta siya ngayon dyan o sa isang araw pa. Kapatid ni Brent. May kapatid pala yung sa Dasma. Baka kapatid Salamat naman. Hindi meron silang siguro meron silang service. Kasi graduation yun eh. Marami silang magkakasama. Siguro mga 7 o wala silang magkakasama dyan. Sino ka-graduate? Anak ni Breda o pamangkin niya? Mega loud shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat po sa pagpunta po nyo. Salamat po. Hi girl, thank you very much sa patamsak mo dyan. Maraming salamat sa iyo. Thank you for coming. RJ Casupeya. Maraming salamat sa pagpunta mo girl. Salamat sa patamsak mo. Anak niya. Grade 12. Ganun ba? Ang Diyosa ng mga Diyosa. Ang Diyosa ng mga Diyosa. Napakaganda. Lalo na sa screen ang ganda mong tumawa, yung pinahulaan mo yung yung biloy, hindi ko malimutan yung biloy na yun eh. Tatanda mo yun, RJ? Yung biloy. Ako nakahula ng biloy. Hindi nga maintindihan ni Lynn kung ano yung biloy. Sabi niya, ano yung biloy? Sabi ko, dimple yun. Salitang Tagalog yung biloy eh. Nagbaba po ng ano ba? RJ Kasupay OTW, thanks. Nagbaba po ng link si G2 Elin. Pakitam sa kanya naman po. Oo. Pakitam sa kanya naman po yung binabang link ni G2 Elin.
Thank you sa paharang mo dyan. Maraming salamat. Nagbaba rin po si RJ ng premiere niya. Pakitamsa ka naman po si RJ Casupeya. At kung hindi pa po kayo dikit-dikitan nyo naman po si RJ Casupeya. RJ Hey Casupeya. Nagla-live stream din po yan. Pati po si Lynn Tamayosa. Nagla-live stream po sila. Pakitamsa ka na rin po yung binabang link ni, ni G2 Lin. G2 Elin. Thank you sa paharang mo dyan, Lin. RJ, meron ka mamaya may live ka mamaya. RJ Casupeya, full pack dan sa'yo. Pati sa Riverbanks. Nag-watch ako. Dan na raw daw sa'yo si G2 Elin. RJ Casupeya. Nagbaba rin ng link si Dragon Gaming. Welcome back, Dragon Gaming. May bago siyang video. Magaganda po yung video na yung Dragon Gaming. Pakitam sa kanya naman po yung binabang link ni Dragon Gaming. Maraming salamat po. Dan Tamsak RJ, sabi ni Lynn Tamayosa. Salamat. Sensya na po kayo ha. Isa lang cellphone gamit ko. Hindi po ako makapag-ano. Nagbaba po ng link si Lynn Tamayosa. Pakitamsa ka naman po. Premiere niya po yan mamaya o bukas. Pasuyo na po. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Lynn Tamayosa. Bukas pala. Dan, full pack sa'yo, G2 Elin, sabi ni RJ Casupeya. Salamat, G2 Elin. G2 Elin, nabalikan ka na ni RJ Casupeya. Salamat sa'yo, G2 Elin, thank you. Girl, thank you rin, Salamat. G2 Elin. Linta mo yung tamsak dan sa'yo. Sabi ni G2 Elin. $2 million in the house. Maraming salamat po. Dan tamsak sa'yo, Ate Lynn. Sabi ni RJ. Dan tusok na raw sa'yo, Lynn. Natusok ka na ni RJ sa yung premiere. Thank you RJ, thank you. Thank you po J2 Ellie, sabi ni Tinta Mayosa. Mega lot shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po nyo dyan. Thank you very much, Josa. Lynn Tamayosa, welcome, sabi ni G2 Elin. Balong nalutom di si Dan? Ya? Inikat nyo yung saksaktin na po. Ay, wala, ikat ko. Jen! Jen!
Mega loud shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po niyo sa live stream ko. Maraming salamat po. Thank you sa salamat mo, Doc. John Lynn Tamayosa, salamat. Salamat, Doc. Tumaas na naman ang grado ng Maraming salamat sa 2 million in the house na nag-i-stay dito. Kailangan net po ba talaga gamitin para malakas ang... Oo, kailangan nakaano ka. Pero pwede rin naman ang data. Kaso lang, kung minsan nawawala. Hindi ko lang alam kung malakas ang network dyan sa inyo ng data. Ay, malakas yan. Nasa tagig kayo eh. Malakas dyan. Mega love shout out Marawi, sabi nila ni Lynn Tamayosa. Thank you very much po sa 2 million in the house. Pwede rin mag-alis ka ng ng data lang, pwede rin. Pwede rin naman mag-ano si Marawi ng ng mag-silent siya. Naka-stay lang yung naka-stay lang yung cellphone na may ilaw. Tapos itapat mo doon sa may ilaw na yung basta may mga gumagalaw na ganun. Hoy, kapatid J. Auditor, thank you very much for coming. Hindi mo rin talaga nakakalimutan, kapatid ah. Salamat sa patamsak mo dyan. Thank you very much. Bigala shout out, J. Auditor, sabi ni G2 Elin. Salamat po. Oo, nasa Tagig sila. Si Marawi. Nasa Tagig sila. Bigala shout out sa'yo. Shahani Atienza. Ay, parang kilala ko to ah. May moderator ka na, Shahani. Parang si ADM ko to ah. May jacket ka na, Shahani Atienza. Si ADM ko ito. Marawi Channel, full pack done sa'yo, thanks. Marawi Channel, balikan mo na lang si G2 Elin. Salamat. Silip na muna ako kasi walang asawa ko kasi marami busy pa siya. Ah, ganun ba? Sabi ko na si ADM Carlo to eh. Binigyan na katong jacket eh, kaya sabi ko si ADM. Nakita ko si Shahani, yan yung mo eh. Pangalan ng asawa mo. Baka nanonood dyan, pati si nanonood si, paano to, yung ating kasama dati. Nandiyan ba siya? Yulot ba ang olab? Yulot ang olab? EDM? Di ako pag ako SLS, may ilaw. Tapos tinututukan ko ng halimbawa sa kortina, tinututukan ng electric fan mga up to 3 hours, 5 hours na gano'n para gumagalaw yung kortina, gumagalaw. O kaya yung inihiram ko yung ilaw na nagpapatay sindi na gano'n yun. Yun ang silent LS ko.
Thank you very much, kapatid J. Auditor, sa paharang mo dyan. Salamat na marami sa iyo. Salamat. Salamat J. Kapatid, salamat. Ay, nagbaba po ng link si Marawi Channel. Paki-thumbsakan nyo naman po. Nakamute ba ako? Hindi ako nakamute. Hello, Marawi Channel, sabi ni Precious Journal. Maraming salamat po sa papunta nyo. Ay, maraming salamat sa paharang mo dyan, Precious. Badly needed dyan ni host. Thank you very much sa paharang mo ha. Hindi ako nakamute. Sino ba yung sabi nakamute? Si Jay. Hindi ako nakamute, Jay. Kapatid, hindi. How are you, Edbart? Salamat sa pagbalik mo dito sa live ko. Thank you very much. Baba ka link para madikit ang kanila. Hi, Precious Journal. Sabi ni Marawi Channel. Mabuti. Okay naman. Nagbaba po ng link si Earthbat. Paki-thumbsakan nyo naman po. At dun sa hindi pa po dikitan nyo na si Earthbat. Maraming salamat po sa inyo. Marawi Channel, full pack done sa'yo. Thanks. Sabay baba po ng link ni G2 Ellen. Pakibalikan mo po, Marawi. Salamat. Earthbat, hello po, sabi ni Lynn Tamayosa. Lynn, mega shout out, sabi ni Earthbat. Hindi po. Sabi kasi naka-mute. Naka-mute daw ako. Sabi ni J Auditor, naka-mute daw ako eh. Sana ba yun? Ayun sabi niya. Naka-mute daw ako. Hindi ako naka-mute, Jay. Yan, naririnig namin si Tatay, si Tatay Tumba, sabi ni Linta Mayor. Yun, narinig ko na, boses mo po. Salamat, kapatid Jay. Sino ba to? Si Bunso o si kapatid Jay Auditor? Ikaw ba yan, Bunso? Ikaw ba yan, Bunso? Pasensya na, yung background ko, ito yung likod bahay ko eh. Yan yung bahay ko Pakikita ko sa inyo bahay ko ha. Tingnan. Yung kusina namin sa likod na yun. Yan ang bahay ko, yan. Nakita niyo ng bahay ko ha. Hindi na ako nagtago sa inyo. G Diaries Dan Full Pack. Sabi ni Precious Journal, maraming salamat. Narinig ka namin, Tatay Tumbas. Yun, narinig ko na rin ang boses mo po, host. Precious Journal, full pack done sa'yo. Thanks. Sabi ni G to Ellen. Montardi, hello. Welcome sa aking LS. Salamat sa pagpunta mo. Thank you very much for coming. Montardi. Hello sa'yo. Mega out sa'yo. Kailan ADM? ADM bukas na sa isang araw na. Montardi TY House. Okay lang Montardi. Thank you for coming. Nagbaba po ng link si Montardi. Paki-thumbsakan niyo naman po. At dun sa hindi pa po dikit, pakidikit na rin po and thumbs up. Salamat po na marami. Lean done by Earthbat. Thank you very much, Earthbat ha. Ako po ito, si Bunso. Sabi ko na si Bunso eh. Gamit ko po yung kay Daddy Okay, thank you very much Bunso. Baba link para madikitan kanila. Yan po, nagbaba po ng link si Earthbat. Pakitamsa ka naman po. At doon po sa hindi po dikit, pakidikitan na rin po. Maraming salamat po sa inyo.
Montardi, OTW, sabi ni Earthbat. Salamat sa iyo, Earthbat. Tamsak, Earthbat. By Lynn Tamayosa. Montardi, full pack dance sa iyo. Thanks. By G2 Elin. Salamat, G2 ha. Nag-stay ka talaga. Salamat. Mega shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat po sa pagpunta po ninyo. Salamat po na marami. Dan Tamsak Earthbat by Lynn Tamayosa. Montardi full pack dan sa'yo, thanks. Pakitamsakan din naman Montardi si G2 Elin. Salamat sa iyo. Maraming salamat. Labi din Johnson, Boss Johnson, salamat. Live yan, buong mundo na nakikita yan. Yung mga bisita ko, mga nasa ibang lugar, si Montardi, nasa ibang bansa ito si Montardi. Yung iba naman nasa Hong Kong. At yung iba na dito sa Pilipinas. Naka-live eh. Oh, ganyan lagi ADF pagka every halimbawa nag-live ako ngayon, every other day nagla-live ulit ako. Kailangan kasi sa update ng YouTube para ma-update. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Sislin, salamat. Hi host Lynn Mega shout out by Montardi. Nagbaba po ng link si Montardi, paki-thumbs ka naman po, at sa hindi pa dikit, pag-subscribe na rin po sa kanya. Maraming salamat po. G2 Elin OTW sa'yo, sabi ni Montardi. Salamat ADM, salamat. Sa ano pa naman yon? Sa Terrio pa yan, sa Terrio. Sa Terrio pang nun. Salamat, ADM, salamat. Ginagawa ko lang to para makaipon ako ng yung pinapalipad nila. Tulad kanina may nagpalipad ng 8 Hong Kong dollar. Naiipon yon, pumapasok yun sa account ko. Tapos pag naipon yun ADM, yun, paipon-ipon, magkakaroon ako ngayon ng AdSense yun. Meron akong pwede na ako mag-member. Thank you very much sa pag-stay mo dyan, J Auditor. Oy, Tatalab, salamat sa paharang mo, Tatalab. Salamat. Thank you for coming, Tata. Eden, thank you sa pagbati mo dyan. Happy birthday, salamat. Tagal pa yan, sa Terrio pa. Paka-celebrate ko muna yung birthday ko dito ba? Sabi mo, tara na eh. Okay na ba? Sabagay, magaling ka naman sa pag-ayos ng station eh. Salamat sa iyo, ADM Montardi, thank you. Sabi ni G2 Elin. Mega loud shoutout sa lahat, sabi ni Tata Labs. Marawi, Tamsak Dan, dating dikit, sabi ni Princess Journal. Salamat. Palipad ng cake dyan. para lilipad yung cake. Pwede, pambili ng cake. ADM, pwede, pambili ng cake. Hindi na ako masyadong umiinom eh. Hindi na ako nagiinom masyado ngayon. Pag yung meron lang occasion yon. Occasionally lang yung pag inom ko. Salamat sa paharang mo dyan, Lynn Tamayosa. Salamat, kapatid Lynn Tamayosa. Dan Tamsak Montardi, sabi ni Lynn Tamayosa. Miguel shoutout Tatalab, sabi ni Lynn Tamayosa.
Mega love shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat po. At sa 31 thumbs up, maraming salamat po. Okay, thank you very much. Pambili ng cake. Salamat, ADM, salamat. Ang edad kong to, mag-cake pa sa bagay. 59 years old, ADM. 59. Malapit na 60, kaya inayos ko muna yung SS ko kaya hindi muna ako makasama sa ano. Thank you very much, ADM. Salamat. Monday, 30 done. Pabalik na lang, sabi ni Precious Journal. Montardi. Pabalik na lang, sabi ni Precious Journal. Montardi, andiyan ka pa, Montardi. Salamat. Silip-silip lang ako tayo kasi may bata pa kasi ako. Okay, sige, Alona. Sige, salamat sa iyo. Oy, good afternoon. My friend Ian Watts, how are you? Okay, I'm a great week. I start my live stream today, so thank you for coming, Ian Watts. Bring down your link so that they connected to you, so that they can connect to you. Thank you very much for coming, my friend Ian. Very much. Marawi, sobrang kulit, sabi. Lin, ba't hindi ako makapagpalipad? Ayun, sasabi. Lin, i-ano mo na lang kay ano, alam ni Tata. Lin, oh. Sabaw ko na rin lobo. sabi siguro ni Boss Johnson, ano? Si Boss Johnson, talaga nini. Salamat, ADM. Kaya samahan pa ng lobo eh. Hindi masyado makapokus. Ganun ba? Sige, mag-focus ka. Alona. Dapat dyan, mabilis ang mata mo. 13 degrees here. And pouring of rain. Oh, really? In Australia, yes. You're in Australia today. 30 degrees. Oh, so cold. Pouring of rain. Oh, yes. I'm sorry, my friend Ian. May laman yun. Ay, nandiyan. Tata, nandiyan si Ian Watts. Oh, yan, oh. Nandyan. Ian Watts. Our friend Linta Mayosa and Tata Lab is here. Jen Hugatero Vlog, thank you very much sa patamsak mo dyan at saka sa pagpunta mo. Maraming salamat sa iyo. Mega shout out sa iyo. Shout out sa iyo. Jen Hugatero Vlog, salamat. Hello Tata, sabi ni Ian Watts. Papunta Breda ngayon, Tata dito, sabi ni Linta Mayosa. Nagbaba po ng link si Ian Watts, pakitamsa ka naman po at yung hindi pa po dikit, pakidikit na naman po. Maraming salamat. The weather is very shiny. Very hot today. Later, some pouring rain, then stop already. 5:14 p.m. here. 5:14 p.m. You mean ahead? You are ahead of 2 hours. Ahead of 2 hours here in the Philippines. Ian Watts official. Full pack done by G Tolin. Please return connect to G Tolin. My friend Ian. He bring down her link. He bring down his link or her link.
I don't know if it's a female or male. Nasa Dasma sila kasi ngayon, graduate na anak niya. July na pa luwas nila. Okay. MLSO, Megalo chat out. Ian Watt, sabi ni Linta Mayosa. Tamsakdan, Precious Journal, sabi ni Tata Labs. From Tata Labs. MLSO, Jen. Nasa bus ako, Punta City. Okay, thank you. Ingat, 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 ingat. Cecilyn, megalo shout out, sabi ni Jen Hugotera Vlog. Thank you very much for coming Jen. Salamat, marami. Ingat pa, ingat. G2 Erlin, dan na raw sa'yo si Ian Watts. My friend Ian Watts. Ian Watts official, thank you very much, sabi ni G2 Erlin. Ay, nagbaba po ng link si Tata Labs. Paki-thumbs ka naman po. Maraming salamat po sa inyo. Please connect and thumbs up to Tata Labs. Please. Salamat po. Thank you very much po guys. Beautiful video G. You are a great tour guide. Thank you. Ian Watts. Ian Dan, thumbs up by Tata Labs. Tamsakdan, Ronald Amoncio. Ay, hindi na ba ni Tata Labs? I'm having a kupati. Hot. Oh, because it's colder. My friend Ian, it's very cold. Tonight for dinner. Okay. What is your meal today? Tonight. What is your meal tonight, my friend Ian? Harang. Thank you sa paharang mo dyan. Lynn. Thank you sa paharang mo. Maraming salamat. Dragon Gaming. Dan thumbs up by Tata Labs. Thank you very much. At thank you very much din sa paharang mo dyan. Maraming salamat. Oh wow. It's very, very delicious. Beef stew. Did you mix many what we call it onion? It's very delicious when you put many onions in a beef. Then you put some a little bit of soy, a little bit of any kind of to become tasty. Yes, oh. Yes, very nice meal. Very delicious meal. It's a beef. So it's so colder. Very good meal. Ian Watts official. Where are you from? The birds are so beautiful too. Dito Eli nasun sa Australia siya, nasa Australia. Ian Watts, where are you? Where are you from? The birds are too beautiful too. Are so beautiful too. Malapit ka na mamabata. Ingat lang ingat sa pagbaba at saka pagtawid. Nice hearty meal. Nice meal. Beef. I can imagine that the beef, it's very delicious when it's very hot to prepare on your meal. Oh. Anong gagawin mo dyan, Tata? Pakita ko mamaya kay Breda, bahay mo, Tata. Tata Labs, full pack done. To you. Thanks. Sabi ni G2 Ellen. Nakalimutan ko pa ang hit. Naiwan mo doon? Salamat po. Lynn Dan by Ian Watts. Lynn, paki-return mo naman si paki-connect mo naman si Ian Watts. Friend natin yan, si Ian Watts.
Thank you, Ian Watts, by Lynn Tamayosa. Pinuntahan nyo ba si Sir Hindi nga eh. Hindi ko napuntahan. Kasi nagbago pala siya ng logo. Nagpalit siya ng logo. Tata Dan by Ian Watts. You're welcome. Oh, connected na kami diyan kay kay Ian Watts. Best friend namin yan ni Tata Labs. Hindi ka pa connect kay Ian Watts, Lynn? Ang gaganda ng music niya. Siya lang ang gumagawa, siya ang nagko-compose. He is a great composer. She is a great composer. Babae pala siya, babae. Si Ian Watts, babae yan. Connect ka na pala. Oh. Babae siya. Kala ko nga lalaki. Thank you very much, Lynn. Okay, sige. Thank you, Tata. Thank you. Ingat ha. Ingat. Ingat ha. My friend Ian, are you still there, Ian? My friend Ian, correct me if I'm wrong. You're a female niya, right? Am I right? My friend Ian. Okay lang ta, okay lang. My friend Ian, correct me if I'm wrong. You are a female, right? Or you're a male? 3 million in the house. Maraming salamat po. At thank you po sa 32 thumbs up. Salamat po na marami. Dragon Gaming, nagbaba ng link. Dragon Gaming, nadikitan ka na ni Tata Labs, ni Lynn Tamayosa. Pakibalikan mo naman sila. Please. Hello, Cynthia. Thank you for coming ulit. Thank you. Maraming salamat. Okay lang yun. Pagod ka na rin eh. Yung puwit ka pa kay Don Eduardo Jr. Pagod ka doon, siyempre. Inaabot ng doon alas 12, alauna. Pag minsan. Mega shout out sa'yo. Ryan Acera, salamat sa pagpunta mo. May moderator ka na, Ryan. Oo, alas 12 matapos dun eh. Alas 12 pag Ryan Acera. Salamat sa patamsak mo, Ryan. May moderator ka na, Ryan. Bigyan namin mama sa access ng fishbowl. Tumulong sila na magsado. Thank you sa pag-stay mo dyan. Oh, di nga umulan dito eh. Nga ang inaano dito eh. Alam mo dito sa La Union, ang iniintay dito, ulan. Kasi wala ditong irrigation na tubig. Wala. Ang iniintay talaga dito, patak ng ulan. Kasi pag basa umulan dito, halos maghapon, magdamag. Tapos, yun, nagiging natutubigan yung palayan. Saka pa sila makapagtatanim, makapag-aararo. Yun lang. Kaya ang tigas ng lupa dito. Madalang umulan. Napakadalang. Kaya nahihirapan ng mga tao dito. Tinatsaga na lang nila, yung patubig nila, ginagawa nila, kinukuha nila doon sa balon. Kaya nakakapag-araro sila. Ay, thank you very much, G2 Lin. Maraming salamat sa pag-stay mo. Talagang Salamat na marami, G2 Lin. Salamat. Salamat. Come back ka sa sa birthday ko. Pag live stream ulit ako. Thank you very much G2 Lin. Thank you. Oo, pag umulan dito, tuwan-tuwa tao.
Thank you very much, G. Tulin ha. Thank you. Thank you very much. Alam ni Tata. Alam ni Tata. Lin, alam ni Tata. Mamaya ayusin natin yung ano, yung ano ni Tata, yung kasi hindi siya makapagpalipad, hindi niya alam. Salamat G. Tulin ha. Salamat. Marami. Thank you very much. Hindi kung ano, i-share video ko na lang siya mamaya para maituro kayo. Kasi hindi niya alam kung paano magpalipad. Ano ko na lang sa kanya, i-share video mamaya. Oh, yun lang, oh. Yung dollar sign. Kasi lalabas doon ng super chatter. Yun ang ano niya, super chatter. Super chatter at saka yung meron doon, tatlo yan eh. Yung isa naman, for member. Oo. Pwede rin siya magpalipad nun. Mamimili lang siya dun sa ano, sa amount yung super chats na ano niya. Pipili siya kung 125. Meron naman doon 49. Ay, 50 ba yun? 50. Tapos, wala naman 75 eh. Wala, hindi nakulog dito. Ay, dyan siguro sa inyo. Oo, ganun. Meron din ba 25? Di, tulungan mo naman ako ayusin yung ano ko ha. Pakitulong naman yung membership. Ayusin ko lang mamaya. Lina, thank you. Oh, pinakababa yung 25. Tapos 50. Tapos sunod sa 50, 125 na ata eh. Kumukulog dyan, Cynthia? Malakas ang hangin dyan sa Pangasinan. Ay, sa Cavite pala. Oo, karugtong yung ano Tagig. Nasa Tagig ay, hindi pala. Nasaan ba si Bicol pala si ano? Si Cynthia, nasa Bicol pala yan. Lagi namang inuulan dyan sa Bicol. Lagi umuulan dyan. May sasakyan naman sila, makakapunta rin yun. Oo, lagi umuulan dyan, Cynthia. Nung nadistino nga ako dyan, sa Albay, sa Kamsur. Saan ba sa Kamsur yun? Calabanga. Napunta na ako dyan. Calabanga na yan, sa Pili. San Fernando, dito sa may Kamsur, San Fernando. Marami na ako napuntahan dyan sa Kamsur. Meron naman sasakyan, makakapunta yung mga yun doon, miskin na naulan. Magaganda naman ang karsada dyan sa Cavite. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much po. Thank you very much po.
Maraming salamat po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat. Oh, nandiyan kanina. May ano, nasa biyahe siya. Pauwi na. Ewan ko, mainit dito eh. Oh, maliwanag. Maliwanag ang langit. Ang likod ko, sagingan yan oh. Pero may bakod dyan. Mainit dito eh. Oh. Ay, sa Bicol eh. Diyan naman talaga nagsisimula yung ano eh. Alam mo naman yun eh. Thank you very much, Lid, sa pag-stay mo dyan. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko na screenshot yung ano, yung napalipad. Magre-review na naman ako. Magre-review na lang ako mamaya. Lid, nakita mo ba yung ginawa kong ano? Thumbnail. Doon sa birthday ano ko. Nakita mo yon? Nakita ni Cynthia eh. Saka ni, ano, nakita rin ata ni Tata yun. Kaso ko nakita na rin Tata. Mega love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po ninyo sa aking live stream. 5 bukas. Bagay malapit na yun. 6 ko gagamit. Ay, bukas pa yun. Oo, ano eh, sa Cavite. Halos malapit lang yan eh. Umuulan na rin daw sa Batangas eh. Montardi done by Earthbat. Pakitamsa ka naman po, nagbaba po ng link si Earthbat. Kasuyo na po. Salamat po sa inyo. Nakakita ba ulit yon kay napalipad o? Ano mo lang, ipi-play mo lang. Hindi ko lang ma-screenshot dito eh. Kasi naka-play ako yung screenshot ko natabunan ng live. Merong pinipindot lang dito sa gilid para sa screenshot. Hindi ko naman makita. Hindi lumabas yun. Wala eh. Wala yung anak ko para may screenshot eh. Yung anak kong lalaki. Yang! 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 Kasi pag may nagpapalipad na ganyan, ini-screenshot ko tapos pasasalamatan ko sa ipopost mo doon sa YouTube. Yun ang ginagawa ko eh. Dapat kasi pag naka-live ka na, i-screenshot mo na siya para magkukusa na siya pumunta doon sa ano sa ano mo sa tag dito, sa photos. Minsan natatabunan yun eh. Dahan-dahan lang yung pagbaba doon sa ano sa replay mo. Makikita mo yung sa replay mo. At saka ako minsan natatabunan. Kasi may nagpalipad sa akin dito. Di ko na kasi gamit CP ko. Yun baka kasi wala live ko.
Pwede yun, makikita yun. Makikita yun sa review. Ay, sa replay. Oo, makikita yun sa replay. Yung aking ginagawa ko, i-replay ko. Ibababa ko ng... Kung minsan nag-ano na rin, nag-alak na rin sa taas eh. Kaya yung iba, hindi ko na rin makuha. Ang ginagawa ko, habang naka-live ako, ni-screenshot ko na siya para pagka ano, mai-post mo sa YouTube na nagpapasalamat ka. Thank you for the generosity of ganito, name ng sapit gamit ko po CP ko, baka mawala live ko. Hindi. Ako nga naka-live, pinindot ng anak ko eh. In-screenshot niya, hindi nawawala. I-screenshot mo lang eh. Eh kung halimbawa ang screenshot mo wala doon sa screen mo, mahihirapan ka. Aalis ka doon sa live mo. Baka hindi na bumalik. May pinipindot lang naman sa gilid, di ba? Itong aking cellphone, meron akong screenshot na hindi makita dito, natabunan ng ng live ko, kaya ini-screenshot na lang dito sa gilid. Hindi ko lang alam paano gamitin yun eh. Ang anak ko ang gumagamit. Pag aalis ka sa live mo, mag-i-screenshot ka mo, wala nga ang live mo. Alam na anak mo yon, yung sa gilid. Papindot mo sa kanya. Yung sa volume at saka sa patayan. Ewan ko, pinagsasabay ito o hindi ko alam eh. Kaya nahanap ko nga anak kong lalaki para ma-screenshot eh. Ang gagawin ko na lang mamaya, mag-replay na lang ako mamaya para makita ko yung palipad. Mega let's shout out po sa 3 million in the house. Thank you very much po for coming. Jen? Yang? Kuya? May siya? May LS siya? Oo, nag-LS. Kung minsan nagla-live yun sa Ano ba araw ngayon? Lunes? Lunes ba kayo? Lunes na. Kung minsan nagla-live si Ilocana Girl. Hindi na yata tuloy sila ni Breda. Malakas daw ulan. Sayang. Oy, Sir Loy. Nag-shout sa'yo. Maraming salamat sa pagpunta mo, Sir Loy. Thank you very much. Sir Loy, wala na rin yung yung GC ng sa akin. GC ng tawag dito Team Power, wala na rin. Wala naman palang ulan sa Dasma. Lin. Sabi ni Sir Loy, wala raw ulan. Wala raw ulan sa Dasma. Sir Loy, thank you for coming ha. Maraming salamat. Si Sir Loy talaga. Nasa Kortsa ka pala eh. Taga Dasma ka pero nasa Kortsa ka. Si Sir Loy, talagang joker ka talaga, Sir Loy. Wala. Nasa ibang bansa siya si Sir Loy. Kaya kita mo tumawa Nasa ibang bansa yan, di ba? Si Sir Loy. Dinijoke ka lang niya.
Miguel, shout out, Sir Loy, sabi ni Linta Mayosa. Nasa bansa yan. Sinabi lang niya walang ulan sa Dasma. Pero nandun pala siya sa Korcha. Joke. Sabi ko siya, nasa Korcha yan eh. Madaling po banda sa Dasma. Oh, uulan talaga yan. O, mo sa ano, Tagig oh. Maulan na rin sa Tagig, sabi ni Marawi. Wala nga, nasa ibang bansa nga si Sir Loy. Gino-joke ka lang niya. Gino-joke ka lang ni Sir Loy. Sabi niya na, wala namang ulan dito sa Dasma, pero nasa Korcha siya, nasa ibang bansa. Ano yung Korcha? Hindi ko lang alam kung anong place yung, kung saan place yung Korcha. Gino-joke ka lang ni, ni Sir Loy. Pero taga Dasma siya. Napatawa mo ako ng Sir Loy ah. Nasa Europe. Europe, parting Europe pala yung Korcha. Uwi ka na sa December, Sir Loy, sabi ni Linta Mayosa. Opo, uwi ako 1 month lang. Tuloy pala Paskuhan sa sa Dasma. Yo, pwede mo puntahan, Lin. Pag umuwi si Sir Loy sa Dasma. Makapagpahinga muna, umalis. 2019, 3 years. 3 years ka nag-stay dyan, Sir Loy. Boss Loy. 3 years ah. Tagal tayo, marami na rin yung taon na binuno mo dyan. Thank you very much po sa 1 billion in the house. Salamat po sa pag-stay po ninyo. Asa si Kuya? Wala. Sawayin mo yung manok na yun. Saway. Galing ako Dubai. Nag-cross country ka, Sir Loy? Dubai to Europe. Korcha. Europe pala yun. Korcha. Malaki opportunity. Tsaka malaki dyan eh. Sa Europe. Talagang igagrab mo yung opportunity yan para magkaroon ng para sa family. Sabi nga nila. Malagasang sa bayan ni pangalan nito yung napatay na may anting. Area 1 po ba o Barangay San Esteban? Wala kang asawa? Naman. Malayo pa pala ang area 1. Area 1 pala kayo. Malayo pa raw.
Wala kang asawa, Boss Loy. Pero si Sir Loy talaga, joker ka talaga. Sa bagay, hindi ko pa naman nakikita. For the meantime, maniniwala muna ako. Sir Loy, maniniwala muna ako. Ay, walay. Hiwalay dalawang asawa. Talaga si Sir Loy. Joker ka talaga, Sir Loy. Salamat. Salamat sa pagpunta mo. Napasaya mo kami ni Lynn. Talaga. Anabo Coastal. Baba namin doon. Sakayan tricycle po. Dalawa panganay. Galing ah. Dalawa pa asawa. Dalawa panganay pa. Ang galing po tawa ni Sir Loy eh. Talaga dalawa na asawa, dalawa pa panganay. Ayos yan. Kaya pala binata. Hello, Cynthia. Hello. Okay lang, okay lang. Hiniwalayan po ako kapag nakuha ng gusto. Ikaw talaga, Sir Loy. Oh. Ang paka-joker mo talaga. Nung makuha na yung sa'yo, hiniwalayan ka yung gusto niya sa'yo. Anak ng baka talagang mga babae yan. Oh. Kaya ang gusto ko sa ano eh. Kaya pagka nag-elis ka, tatuwa ako pagka nagsasalita ka eh. Okay lang, Cynthia, okay lang. Okay lang. Tawa si Lynn eh, oh. Joker lang talaga yan si Sir Loy. Baray, Lunes. Ganun po ata talaga ang buhay. Mabilis po kasi akong mabola. Ay, kapatid J Auditor, thank you for welcome back, welcome back. Pwede ka magbaba ng link, madikitan ka ni Sir Loy. Nag-LS din nga si Sir Loy of TV Official. Nasa Europe yan, nasa Europe siya. Ikaw pa talaga binola, Sir Loy. Ano? Ay, Bunso pala, si Bunso pala yan. Bunso, baba ka ng link mo, madikitan ka ni Sir Loy tsaka ni Linta Mayosa. Mega shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay nyo po sa aking live stream. Salamat po. Sir Loy, thank you very much ha. Napatawa mo talaga ako talaga. Very good joker ka talaga. Oo, 2 times na imagine. Mamlin, imagine. Di na rin ako naniniwala sa forever. Talagang joker talaga si Sir Loy eh. Thank you very much for coming, Sir Loy. Napasaya mo kami nila, pati silid, tawa ng tawa sa'yo. Bunso, baba ka ng bahay mo para madikitan ka ni Sir Loy. Sir Loy TV Official. Lagi rin nagla-live yan, Bunso. Pin, baba ka ng bahay para madikitan ni J Auditor. Mga friend ko yan sa ano. Mga taga rito rin niya sa Pilipinas. Laguna. Ay, Laguna ba? Laguna nga Bunso, no? Ito mo sabi ni Sir Lloyd Lin, no? Hindi na rin siya naniniwala sa forever. Pure ever pala naman eh. Purong-purong di na, no? Di na, wala nang forever. Ibig sabihin, wala nang forever. Pure na eh.
Joker talaga si Sir Loy, ah. Bunso, pakitamsa mo naman yung ano, binabang link ni Sir Loy TV official. Bunso, J Auditor, pakitamsa mo. Kung hindi pa kayo dikit, dikita mo na rin para mag-connect kayo sa bawat isa. Maraming salamat. Sir Loy, pasensya ka na ha. Isang cellphone lang gamit ko. Maraming salamat sa pagpunta mo, Sir Loy. Thank you very much. Pakitamsak naman po yung binabang link ni Sir Loy TV official. Salamat po. Upcoming LS. Thank you very much po sa inyo. Natatamad na nga akong mag-YT. Wala pa din pin ko. Pasensya na, isang cellphone Sir Loy ang gamit ko eh. Natatamad na mag-YT, wala pa din pin ko. Sorry na Sir Loy, wala akong. Thank you sa paharang mo dyan, Lynn. Badly needed dyan, host. Thank you very much. Dan thumbs up po, Sir Loy. $2 million in the house. Maraming salamat po sa pagpunta niyo po sa aking live stream. Salamat na marami. Ba't ganun nga po akin? Hindi ko. Ba't ganun nga po sa akin? Din po wala pa. Ang alin yun, Lynn? Sabi 2 weeks lang, June 17 pa. Pinagdala nila yung pin ko, wala pa naman. Yun ang iba, wala, nagtatagal din yung iba eh. Sabi 2 weeks lang. Bakit nga gano'n? Nagtatagal yung pin. Bakit ganun, Sir Loy? Ba't nagtatagal yung pin ni ano? Naka 4 months po kasi nawala pa pin, nawawalan ng tao. Na tao ads. Nawawalan na. Nawawalan na ng ads. Wala ba yung Google pin mo? Wala pa rin? Tulungan mo muna Opo! Bigay ko kay ate. Lynn, nakailang request ka na raw ng ano, nung sa ano mo, Google Pin. Hindi ka pa pala nagre-request, paano darating? Nasabihin niya ni paring, ni Boss Loy. Dapat, every 3 weeks, nagre-request ka pa ng pin. Ako naka-3 request na. Hindi ko pa naman birthday, bro. Mega loud shout to sa'yo, Sir Joseph. Bro Joseph Calosa. Thank you very much for coming. Nagpadalawa na po sila ng email. Isang request na lang ako. Mag-manual na ako, Ma'am Lynn. Magmamanual ka na, hindi na. Huwag mo hayaan mawalan ka ng ads. Huwag mo hayaang mawalan ka ng ads. Oo, mahirap pag walang ads eh. Doon tayo kumukuha ng revenue.
Di ba, Sir Loy? Dapat pala. Oo, pare, punta ka dito. Sa bahay. Luluto ko pansit. Dapat mag-request ka na ulit pala. Ah, mag-request na pala ako. Mag-request ka na lang mamaya. Ako hindi pa ako nagre-request. Dapat pala yun, nire-request, Sir Loy. Bro Joseph, ano man naman? Ano yun sa'yo? Okay na? May email na sa'yo? Yung uli sa akin, pwede na rin ako mag-request kasi meron na rin akong ano. May nag-email na po ba sa tayo? Wala pa namang email sa akin. Pag may nag-email lang. Sabi nga pala ni Tata, pag may nag-email nga pala. Wala pa. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Pag may nag-email na po sa'yo. Okay, salamat. Salamat, Lynn. Salamat. Thank you very much. Si Bro Crazy Natures, for monetization na rin siya. Hinihintay na rin niya lang yung ano, yung yung anong tawag dito, yung email ni Lolo. Yung i-congratulate siya. Hinihintay na rin niya lang. Oo nga, ba't si Tata wala pa rin? Pero may ano na si Tata. Pares na naman kayo may ano may joint pin na kayo, may ano tawag dito? Nag-apply na siya. Yun lang, hindi ko alam kung nag-request na si Tata. Marami namang ginagawa yun. Alam mo naman yun, daming trabaho nun eh. Kaya hindi niya maasikaso yung mag-request. Kaya kita mo nga, pati nga yung sa Gcash, hindi niya maasikaso. Okay, sige bro, thank you bro. Oo nga, maraming ginagawa si Tata eh. Kaya ano. Kaya kita mo, ngayon iba naman yung account na inaano niya. Binubuhay siyang account yung sa kuya niya, binubuhay niya. Oo nga, dapat nagre-request na siya eh. Mamaya nga mag-video na lang muna. Para maayos na rin yung kay Gcash ni Tata. Tinatanong nga niya. Di ba tinanong na rin sa inyo kanina kung paano nga yun pagpapalipad. Tinatanong nga niya kanina eh. Thank you sa patamsak mo dyan, Bro Joseph. Pati pala yun, wala pa rin Google Pin. Kaya pala kung minsan, nawawala yung ads Kaya pala ganun. Kaya pala nawawala din yung ads pag minsan. Pag nag-live ka,
pag naka-live ka na, nawawala yung ads. Tinatanong nga nung tinatanong nung magpapaharang, ba't wala kang harang? Sabing ganun. Ayusin natin mamaya yung ni tata. Tatanong ko rin yung aking Tatanong ko rin sa'yo yung aking membership para maayos ko rin. Hindi po noon yun, kaya nawala. Oo. Pero nung i-on ko yung yung itong live ko na to, nagkaroon uli. Sabi nga ni tata, pag nag-live ka na, minsan nawawala nga yung minsan yung ating ads nawawala rin eh. Dapat pala lagi naka-on. Oo, kaya pala ganun. Kahapon nawala yung dollar sign ko. Sabi nga ni tata, pag nag-live ka, babalik yan, sabi niya. Kaya pala nung kanina, ay kagabi pa, ko na, inayos ko na yung Kaya pala meron na uli. Salamat naman kay tata. Bagay naka 2 hours and 33 minutes na ako. Kailangan po, pag nag-set ng LS, mo po. Oo. Palagi nga, hindi ko na kinakalimutan yun. Yung i-on yung dollar sign. Para Kasi pagka babalikan mo pa sa pagkatapos ng LS mo, mahihirapan pa. Kaya lilit yung letra pagka sa cellphone. Oh, 2.5 hours na rin ako. Ay, nag-LS ka rin ba kanina? Ay, nga pala, nag-LS ka nga pala kanina. Nandun din ako. Two and 34 minutes. 2 hours and 34 minutes. Maraming salamat po sa 2 million in the house. At magsa-sign off na po si host. Thank you, Lynn. Maraming salamat, Lynn. Sir Lloyd, thank you. Sir Lloyd, thank you. Thank you very much. At salamat po sa pagpunta sa aking live. Okay, sige, Lynn. Salamat, Lynn. Salamat na marami. Thank you very much. At hanggang sa hindi ka umalis dyan. Salamat, Lynn. Ingat din, ingat. Chat mo ako kung nandiyan na si Breda, kung dumating. Salamat Salamat.